Bagong hakbang para sa mas mabilis po na pagtugon sa kalamidad inilunsad po sa Ilocos Region. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Tinalakay ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council at Office of Civil Defense Region 1 ang mga bagong polisiya at pamantayan sa disaster response, search and rescue operations at pamamahala sa mga biktima ng sakuna sa Ilocos Region noong Hulyo 1. Sa kick-off activity program na ginanap sa Bawang La Union, nagtipo ng mga kinatuan ng mga pambansang ahensya ng pamahalaan, lokal na pamahalaan, emergency response clusters at iba pang pangunahing stakeholder. Isa sa mga tampok na tinalakay ang pagpapatupad ng NDRRMC Memorandum No. 112 Series of 2026 na nagtatakda ng standard classification at minimum standards para sa Philippine Urban Search and Rescue at Water Search and Rescue Teams para sa rescue operations sa panahon ng sakuna. Inilahad din ang bagong guidelines on the management of the dead and missing para naman sa sistematikong pamamahala sa casualties at missing persons. Bukod dito, pinasadahan din ang Ligtas Pinoy Center at wastong paggamit ng National Disaster Risk Reduction and Management Fund, pagpapabilis ng relief augmentation process sa disaster response operations, pag-upgrade ng NDRRMC Situation Reporting System at ang enhanced guidelines at toolkits para sa Gawad Kalasag 2026. Ayon sa RDRRMC, ang mga inisyatibong ito ay target mapabilis ang pagtugon sa mga sakuna habang sinasanay ang kakayahan ng mga lokal na pamahalaan at response teams sa buong Ilocos Region. Kasama mo mula rito sa IFM News, nagupan ito sa Idol Denise Brillante Tatak. IFM! IFM News. IFM News. IFM News.